today's video is gagawa tayo ng birthday cake slime. So, yun guys, without further ado, let's get on to the video. So, yun guys, first kailangan natin ng glue, paint, activator, and spoon, sprinkles, wait, di mo makita. Sprinkles, and eto, bowl. Wait lang guys, kasi nga, may slime ako kaninang ginawa. So, lagyan natin siya dyan. Yan, okay na siya. And may kukunin lang ako dito. Kukuha tayo ng glitters. Kukuha tayo ng glitters. Kailangan natin itong chunks and itong glitters. So, yun. Yan lang lahat kakailanganin natin. So, let's start. So, yan lang guys lahat ng kakailanganin natin. So, yun. So, guys, may group chat na pala kami. So, ayan guys, yung Yanyan official. So, yun guys. Sumali na kayo doon. So, first shoutout muna tayo. So, kasi doon, nagtanong ako sa kanila kung sino mapa-shoutout. So, ayan sila guys. Ayan. Pati guys yung official fan club ni Angeline Hinson. Pati yung saan. So, yun. Ayan. Shoutout kay Alexa, Angeline Hinson, Kiana Teresa Carag, Jillian Rizo, Clay Ann Castro, Princess Cole, Nicole De Vera, Mary Joy Vidalion, Hannah Kim Tizon, Rainiel Ruth Mercado, Caril Ann Arceo, Princess Giving Gamir, Ayeza Mariel, Zaira Joyce Ragasa, at kay Mitzi Trish B. Bondoso at Fatima Nicole at Zebby Marie. So, yun na guys yung mga nagpapa-shoutout. Kung gusto nyo magpa-shoutout sa next video na. So, i-PM nyo lang guys si sino pa yun? Si Princess Cole, yun. Siya yung admin ko din. Tapos, siya yung masyadong admin. Di ko pa alam kasi guys. Di ko pa masyadong kilala yung iba. So, yun guys. Without further ado, let's get on to the video. So, yun guys. Add tayo ng glue. Ngayong hapon ko lang ito mapopost. Kasi kaninang umaga, super busy ko. And, hapon na din ako nakapag-vlog. Yun. Busy ako guys kasi may project na pinagawa sa amin. Kaya, yung okay lang naman sa akin guys kahit may project kasi para naman may aman tayo, diba ganun. Kahit nandito sa bahay kasi nga boring na naman dito, mas mabuti na lang si ma'am na may gagawin daw kami, so okay lang tayo, lalaban natin. Ayan. So add natin siya guys. Yan. So, ayan na siya guys. Na-add ko na siya lahat. And, kuha lang tayo ng isang spoon. Where's the spoon? Ayan, dito. Kuha tayo dito ng isang spoon. Tapos, kuha tayo guys ng ng paint dito. Ayan. Kuha tayo ng blue na paint. Tapos, lagay natin siya dyan. Mix natin. Ganun. Yan, dinamihan ko na siya guys para din tapos mix na natin siya. Itong spoon na lang gamitin natin, huwag mo yung spoon na yung isang spoon. So ayan, dapat super blue kasi yung gusto kong makuha dito ang texture or color ng texture ng color niya is dark blue. Ganun. So, yun yung favorite ko guys. Ayan na siya guys. Ba't ang liwanag? Yan na siya guys. So, sige. Mix lang natin.
ayan guys, okay na siya. So, lagyan na natin siya ng activator. Ganyan. Onti-onti lang yung paglagay natin ng activator. So, ayun guys, na-activate na agad siya. Super bilis. Ilang drops ko pa lang yun. Ilang drops pa lang yun. Nagiging slime na siya. Like, oh my god. Char. So, yun guys, sumali na kayo sa fan club namin ni Angeline. At sa group chat ko guys, super saya doon. So, yun. Next. Itong video pala guys is inspired ulit kay Chelsea. Kasi nga, gumawa na ba si Chelsea or hindi pa? Hindi ko pala. Baka next video na lang tayo mag-inspired guys. Kasi hindi ko alam kung, hindi ko sure kung gumawa ba siya ng itong video or hindi pa. Basta yun, inspired na lang to kay Chelsea. So, yan na siya guys. Minix ko na siya ng maayos. Yan. Okay na siya. Diba? Okay na siya guys. And super, medyo floppy texture siya. Pero ayan, okay na siya. Super thick niya guys. Kasi nga, 3 tablespoon of borax yung nilagay ko dyan sa sa dito sa pang slime bottle ko, kaya yun. Next video guys is mag-squishy ako guys. So yeah, inspired ulit kay Chelsea kasi si Chelsea yung madaming squishy niya, super talented niya. So doon ako kumukuha ng content. So na ako guys sa kanya, nagpaalam na kung okay lang. Sabi niya naman, oo. So, ilalagay ko sa screen. Baka sabihin niyo, nag-joke lang ako. Or nagsisinungaling ako. Ilalagay ko sa screen yung sinabi ni Chelsea. So, yun. Okay na siya, guys. Ayan na siya, oh. Super stretch. Yung lalagay niya. So, ilalagay na ulit natin siya dito sa lalagyanan. Tapos, dilisan na natin siya para ready to go na siya. And, yun. First, add tayo ng ito. Add muna natin to. Ubusin na lang natin. Ayan. And then, add tayo ng glitter sprinkles. Ayan. And, the last but not the least. Ay, last na pala to. So, lagay na natin ito. Yun na siya guys. Super ganda niya. Wait guys. Ayan na siya guys. Okay na siya. Mix na natin. Yan. Super ganda niya guys. So, so yun guys. Thanks for watching. If you like this video, give this video a big thumbs up. And don't forget to subscribe to my YouTube channel. And click that notification bell kung meron man. And yun guys, thanks for watching. Bye!